Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Aking, Tikman na natin. aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, ka! Okay. Ang kasagutan Ah, ng kasagutan oras na. ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong Oo. ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORG. Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo. ano, Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Tagay!
kami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Gami! Manahimik kayo. Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga Ang ibon. takot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung Di ano ba? mo, Paris mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Walang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip! Calculate. nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio.
Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay. Dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya, Nangungopia. nangungurak. Namumopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Maraming sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang.
pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa batilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal.
siya payat, okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Delikado yun. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng... Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello.
I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? I guess alam mo, lahatin mo na. Wait, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push. Push! Push, Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Todo mo na yun. Todo Sige, na okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pork and lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not eat. Durugin mo like Si mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ibig sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kita niya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl.
Stop. Sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na? Sige, yan. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? my spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Sige, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, what's the songs, by the way? Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Tingnan niyo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige,
isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ulat ako. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito.
Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging Ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. It's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Nick. At ito ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File.
Mahigit 11 taon na ang nakalipas mula noong mamatay ang papa ko. Simula noon, kami na lang ni mama ang magkasama. Unika iha lang kasi ako. Walang kapatid. Kaya medyo naging malungkot ang tahanan namin noong kami na lang dalawa ni mama. May kanya-kanya naman kaming trabaho, kaya hindi kami nagmamaktol lang dito sa bahay. Mabuti na lang. Isang araw, taong 2021, may ipinakilala sa akin si mama. Ipinakilala niya ang isang lalaki. Kaedad niya. Bago raw niyang kaibigan. Si Tommy. Tito Tommy. Nakilala niya sa trabaho. Isa sa mga naging kliyente niya. Diretsahan kong tinanong si mama. Ma, seryoso ba siya sa'yo? Sabi niya, oo naman nak. Gwapo at saka mabait. Noong mas nakilatis ko si Tito Tommy, naintindihan ko lalo kung ba't gusto siya ni Mommy. After few weeks, umamin na si Mommy. Officially, sila na raw ni Tito Tommy. Para sa akin, wala namang problema. Parehas din naman silang established. Walang mga sabit. Lalo na si Tito, kasi single naman. So happy naman ako para sa kanila, DJ Rocky at DJ Jello. Wala akong naramdamang something fishy sa kanilang dalawa. So fast forward this year, magjowa pa rin naman sila. Pero kamakailan lang, nag-travel si Tito sa Amerika. Relatives niya ang sadya niya. Vakasyon. So lately, panay lang ang video call nilang dalawa ni Mama para magkausap. Then one night, pag-uwi ko, napansin ko na merong something weird. Yung buong bahay, naka-off ang mga ilaw. Usually pag wala pa ako, may ilaw yan kahit sa labas lang. Pero pagdating ko, walang-wala. Akala ko sa una walang tao. Pero may narinig akong hagik-gik. Boses yun ni Mama. Para siyang kinikiliti. Ako naman, dinedma ko lang sa umpisa. Baka kako, nanonood na naman ng Korean na palabas. Pinalampas ko lang. Pero maya-maya pa, may narinig na akong something. Meron akong narinig na pag-ungol. Kaya dahan-dahan akong naglakad. Papunta sa kwarto ni Mama. Dahan-dahan ko ring binuksan ang pintuan. Dahan-dahan din akong pumasok. At saka ko nakita si Mama na nakatalikod pero nakaupo sa kama. May kaharap na laptop. Nakita ko sa laptop ang mukha ni Tito. Pero napansin ko na nakabrief lang siya.
OMG! Mukha siyang basta. Samantalang ang mama ko nakaharap din sa kanya at para bang may inuuga siya. Dahan-dahan akong lumapit sa kanya at nakita ko na lang na ipinapasok niya ang isang laruan na mahaba sa kuweba niya. Labas-pasok na nilalaro niya ito sa kanyang kuweba. Masayang masaya at ungol ng ungol. Ginulat ko si mama, sabi ko, "Ma, ano yan?" Nagulat siya. Pati si Tito, naka-video call niya. Bigla niyang sinara ang laptop at kinuha ang kumot para takpan ang sarili niyang walang kahit anong suot. Nagulat ako sa totoo lang, lalo na't bigla siyang lumuha at umiyak pagkatapos niyang mabisto sa ginagawa nila ni Tito. DJ Rocky at DJ Jello agad namang nagpaliwanag si Mommy habang tumutulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Sabi niya, "Anak, sorry sa mga nakita mo. Namimiss ko lang talaga ang tito mo. Namimiss ko lang yung pakiramdam na may nagke-care sa akin. Nagmamahal sa akin. Namimiss ko lang din kasi ang papa mo. Kung buhay lang sana siya, hindi ako magkakaganito. Kaya anak, patawarin mo ako." Niyakap ko bigla si Mommy. Iniabutan ko siya ng alcohol at sinabing, "Ma, rub your hands please. Ang dirty niyo tonight, but I still love you, Ma." At lalong umiyak si Mama. Ewan ko kung nahiya siya sa akin o dahil hindi ko siya masyadong sinagot-sagot. And after nung insidenteng yun, mas lalo siyang naging open sa akin tungkol sa sex life nila ni Tito Tommy. Na-open up niya rin sa akin kung magkano ang binili niyang adult toy at kung saan niya nabili. Bili raw ako kung gusto ko. Sabi ko, "Ma, pag nagka-jowa naman ako, hindi ko na rin naman kailangan yan." At nagtawanan lang kami. But deep inside, DJ Rocky at DJ Jello, mas na-appreciate ko ang mama ko. Kasi kahit medyo may edad na siya, may longing pa rin siya sa kabila ng lahat ng mga nagawa niya sa buhay. Kaya ang masasabi ko lang para kay mama ay, I love you, Ma. Belated Happy Mother's Day. Hindi ko man kayang pasayahin ka the way na pinapasaya ka ni Tito Tommy. Pero andito lang ako para bigyang pugay ka pa rin sa paglaban mo ng patas sa buhay. Hindi kita iiwan, Mommy. Hanggang dulo, mahal kita. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat po. Muli, ako si Niknik at ito ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Si Jello papapatawag. Jello. That SPG, as in Super Bacchanal Secret File,
was shared to us by Nick. Si Nick na nakita ang kanyang mommy na may ka-video call. At ang ka-video call ay ang kanyang tito Tommy. Mas lalo naman pala silang naging close dahil doon. And I believe that a mother who is open sa kanyang anak ay mas lumalalim ang kanilang relationship sa isa't isa. Lalong-lalo na kung nasa tamang gulang naman na yung anak niya para pag-sharean niya ng mga ganong klaseng bagay. But anyway, I would love to listen to all your thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. I-share nyo lamang po yan sa aming Facebook page ni Titan Jello. Sa aming pagbabalik, kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera at si Titan Jello. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in super. Back and earn secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! At nandito rin ako. It's me, your Basa Princess DJ Rakitera of 90.7 Love Radio Manila. And welcome to my Facebook Live para sa Bingo Plus Pabuenas! At para sa mga kabisyos natin out there na nag-aabang talaga since last week pa or since last month pa, this is your time para manalo ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. Tulad na lamang nitong hawak ko. Notebook, payong, towel, and boyfriend. Ay, ballpen! Oo. So, eto lang naman ang mga merch items na pwede ninyong mapanalunan sa Bingo Plus Pabuenas. Bukod yan sa 500 pesos. Ang kailangan nyo lang gawin ay sagutin ang question of the week. At ang may pinakamagandang sagot ngayon sa ating comment section, siya magwawagi ng 500 pesos at merch items mula sa Bingo Plus. Kaya naman, alamin na natin kung ano nga ba ang ating question of the week. Ang ating question of the week na dapat yung sagutan ay, ano ang pinakamasakit na bagay na naipalo sa'yo ng nanay mo? Uulitin ko ang tanong, ano ang pinakamasakit na bagay na naipalo sa'yo ng nanay mo? Ako, ano bang pinakamasakit na naipalo sa akin ng nanay ko? Hanger.
Oo, yung hanger na manipis. Yung dewire, oo. Iba kasi yung plastic eh. Iba din yung dekahoy eh. Pero yung dewire, alam mo yon? Oo, yun yung masakit, sis. Yun yung masakit. Yung tipong parang bumabak at pumipeklat siya doon sa mismong skin mo. Kaya kabisyo, kung meron kang sagot dito, aba, i-comment mo ng maigi. Kasi kung sino man po yung may pinakamagandang sagot sa comment section, siya po ang mananalo ng 500 pesos and merch items mula sa Bingo Plus. At huwag niyo pong kakalimutan na dapat naka-like and follow po kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila, which is ito pong mismong pinaglalivean natin ngayon, yung Love Radio Manila Facebook page. At huwag nyo rin pong kakalimutan na para kayo po ay maging bingonaryo, dapat po ay bisitahin nyo ang bingoplus.com. Ayan, www.bingoplus.com. At huwag nyo rin pong kakalimutan na i-download ang Bingo Plus app. Ayan, so game responsibly po tayo ha. O ayan, ang dami nang sumasagot. Sina Tin, sila Miss Tonet, sila Sir Nolly, love you. Ayan, sino pa? Ang daming mga talagang napalo ng kanilang nanay. Ang daming mga bagay ang naipalo. Ano pa bang mga naipalo sa atin? Yung iba siguro napalo na ng drum. Tsaka tsinelas. Sinong hindi makakalimot doon sa tsinelas, 'di ba? Yung mga islander. 'Di ba yung goma talaga, yung gawa sa goma na tsinelas. Daming pwedeng isagot diyan ha. Alalahanin niyo lang mismo yung nanay ninyo. O kung napalo ka ng mismong kamay niya, pwede din yun na sagot. Kaya, ayan, sumagot lang po kayo at 500 pesos ang pwede ninyong mapanalunan plus merch items mula sa Bingo Plus. Diba? Kung po pwede nga lang, pati na rin ako. Pwede na pong ipamigay. Charot with harot. Ang ganda rin ng jacket ko mula sa Bingo Plus. So, ayan o. So, kompletuhin nyo lang yung yung sagot dun sa tanong namin. Tapos yun na, mananalo na kayo right after mismo. I mean, now na. Oo, ng 500 pesos. So kailangan lagi lang po kayo nag-aabang ng aking Facebook Live dito sa Bingo Plus Pabuenas. At I'm very sure magiging maligaya po kayo sa inyong buhay. So ang tanong, meron na ba tayong bumuenas? Ay, meron na! Ang bumuenas nating commenter sa ating Facebook Live ay si Ashana Solis! Ang kanyang sagot po ay ang pinakamasakit na naipalo hampas-hambalot sa akin ng nanay ko ay yung tubong blue, yung PVC. Ha. Nabali pa yun, grabe 'di ba? Pero love ko yun. Tsaka pala yung sampal niya na nakakapagpahiwalay ng kaluluwa at lamang tao ko. Ha. Shout out sa Solis and Aldeguer family from Ashana Solis. Congratulations! Ashana Solis, nanalo ka ng 500 pesos plus merch items mula sa Bingo Plus. O diba? Akalain mo yung sagot ni Ashana Solis, no? Hinambalo sa kanya ng nanay niya yung PVC, yung tubong blue. Diba? Pag color blue kasi yung PVC, ginagamit yun kapag kayo po ay nagpapaayos ng mga tubo-tubo ninyo pagdating sa pagtubig, diba? Pag orange, para sa kuryente yon. Pero yung color blue, para yun sa mga tubig-tubig. So, minsan kasi nasa gilid-gilid lang yun para just in case may mangyaring aberya dun sa bahay ninyo, 'di ba? Yun yung ilalagay po doon. Pero ang nanay mo napakagaling, 'di ba? Hindi lang hindi lang ginamit pang bahay, ginamit din talagang panghampas, pamalo. At hindi pa natinag doon, 'di ba? Pati kamay pinalo. Oo, pero okay lang 'yan. Mahal pa rin natin ang ating mga nanay kasi tayong mga millennials siguro, no? Tayo nakaabot ng ganun eh. Kumbaga, it's a form of discipline. At the end of the day, mahal pa rin natin
din sila. Kaya nga dun sa mga moms natin out there, ayan, belated happy Mother's Day sa inyo. And araw-araw naman feeling ko Mother's Day talaga. Kasi iba yung pagmamahal na ibinibigay ng ating mga nanay pang araw-araw, hindi lang pang once a year. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong pagtutok at sana po ay magsama-sama tayo ulit sa susunod na Facebook Live ko para ikaw ay buenasin din para sa Bingo Plus Pabuenas! Hatid sa atin ang Bingo Plus. So again, huwag niyo pong kakalimutan para kayo'y maging bingonaryo. Bisitahin na po ang www.bingoplus.com. And don't forget to download Bingo Plus app today. And game responsibly, Kabisyo. Like and share mo na ang Facebook page ng Love Radio Manila. This has been yours truly, DJ Rakitera, saying Bingo sa saya plus sa panalo sa Bingo Plus Pabuenas! Metro's #1 Love Radio. Basic! sa kanyang pangangatawan. Kung may makirot sa kanyang katawan, mas maganda ang subukan ang natural product gaya ng MX8. Nakita sa mga pag-aaral, ito pala ay may taglay na anti-inflammatory effect. Parang kumati yung buhok ko. Yung anit ko. May kuto ba ako? Yung ano ka. Yung nag-live ka lang pero kumati yung buhok mo. Hala, hindi kaya nagkakuto ako sa init ng panahon. Kinabahan tuloy ako. Pang level yung... Ay, naghubad, no? Tanggalin natin yung jacket ko kasi may itatry tayo na jacket. Pero ang ganda ng jacket ng Bingo Plus. Ginagamit ko to eh. So, eto, may binigay sa akin ng jacket si Carl Padillo, Sir Carl Padillo. It's a sweatshirt. Yes, love it! The Fantastic Four! Sino kaming four? Lahat ba kami Fantastic Four? Pero alam mo ba kung sino favorite character ko? Hindi. Hindi rin. Hindi alam ni Sir Carl yung favorite character ko. Superhero character. Hindi rin. Hindi rin. Hindi din. Wait lang ah. Sino nakakaalam dito ng favorite superhero character ko? Or sabihin nating character. Sa Marvel show or something. Buti na lang may nakakaalam. Hindi, tsaka mapapansin mo yun. Kasi over the years, yun at yun lang yung gamit ko. Hindi totoo lang, sa totoo lang. Parang bibihira lang yung time na kung nagpapalit ako, same pa rin yung character. Yes. Bakit mo siya naalala? Medyo ano lang siya, amoy department store.
I don't iron. Kasi, si Iron Man. Charot. Kahit punda ng bed niya sa vlog niya, may Batman. True! Niragaluhan ako ng Rocketeers dati ng Batman na ano. Thanks dito, Sir Carl. Nasaan na si... Tawa. Kasi masakit daw ulo eh. Sakit ulo. Ayan o. Hmm. Nag-usap ba kayo? Sinat niya ako makito. May pag gano'n na makinig ka talaga. Sa totoo lang, yung nakinig ako nung ano na yung recorded. Magkasama kayo ni Jello? Love, sabihin mo mag-i-edit ako. Okay. Okay. Dude, kala ko na paano ko, sakit na ng ulo mo, sabi ko. Masakit yung ulo ko. Minom ako ng gamot, mga kabisyo. Nag-Rexidol Forte ka ba? Yes, nag-Rexidol Forte ako. Bilis batad sa 4. Yan po, sabi ng aking partner. Kasi di nila aking pera. Sabi ko pa man din, sasan kaya to? Doon na kasi yung mga mini jeep. Doon yung mukha mo. Saan? Picture ako mga minsan pag nakita ko. Anong mini jeep? Yung mga mini jeep na ano, yung parang maliliit na bus. Yung ganun doon. Saan yan? So, doon pakalit yung mukha mo. Kaya may ilay. Sa ano? Okay. Hey! Sa mga bus, di ba? Ganun yun. Tapos kaya ng Rexidol Forte. Oo naman. Mas magiging malakas sila pag kinuha tayong dalawa. Daw. Bilis banat sa 4. Dudunahan mo. Nick, gusto pa talaga. May ka-video call. Oo, kasi napahiwalay etong si Tito Tommy dun sa mommy niya. So, eto, long distance relationship. Tapos nakita na lang niya yung nanay niya na biglang, ayun, may ginagawang kababalaghan sa loob ng kwarto niya. Yung una, ano lang, tumatawa-tawa lang. Pero bandang dulo, umuungol-ungol na. Alam mo, siguro bilang magulang, isa yan sa mga greatest nightmare ko. Hindi siya fear, nightmare. Ganon. Oh, kasi paano kung biglang yung anak mo makita kayo na ginagawa yun? Uy, ma! Ayos yung pipino. Magpipino natin yung ginamit mo, ma. Lulutuin pa natin yan bukas. Ensalada ko pa yan, ma, bukas yung pipino. Diba? Parang, ang hirap din nun. Buti na lang, itong siniknik na SPG seeker file sender natin, nagtatrabaho na, mature na eh. Yes. Pero what if bata yung makakita ng ganong act? Paano mo i-explain, diba? Kaya nga napakahalaga talaga yung naglalak ka. Mahalaga din na alam mo yung schedule ng lahat ng mga tao sa bahay ninyo. Yung tipong sa gate palang nakalak na. Tapos yung dun sa pinto, bago mapunta dun sa gate, bago mapunta sa loob ng bahay, nakalak na. Dapat yung parang lock lahat. Ganun, may alarm, no?
Taray, ano yung alarm? Nandiyan na yung anak mo. Nandiyan na yung anak mo. Nandiyan na yung anak mo. Parang parot lang yun, dude. Kaya nga, baka bumili ka pa ng parot para dun, ha? Nandiyan na yung anak mo. Nandiyan na yung anak mo. Tanggalin mo na yung pipino. Tanggalin mo yung pipino. Dude, yung totoo. Tao ka, parot ka. Parang bagay sa'yo yung maging parot, ah. Pero nakakaloka yun. Basta ako, greatest fear ko yan na parang ayokong dumating sa punto na biglang yung anak ko magbubukas ng pinto tapos yung pala may ginagawa kami ng tatay niya na hindi niya pa naiintindihan. Nahuli ka na ba dun? Hindi ako mahuhuli. Hindi ako magpahuli. Ako yung nanguhuli, ganyan. Uy. Pare, huli ka. May kaibigan ako na nahuli niya yung magulang niya din. Caught in the act naman yun, ah. As in, nasa sala. Kasi may ibang mga magulang na gusto nila natutulog sila doon sa ground floor tapos sa sala ng bahay nila. Dahil, wala lang, gusto lang nilang malaman kung sino lumalabas ng mga disoras ng gabi. So one time, yung kaklase ko na to, ano daw, nagpunta lang ng kusina, bumaba from the rooms. Punta ng kusina. Tapos nagulat daw siya na ang dilim-dilim pero parang may mga kaluskos daw siyang naririnig. Tapos maya-maya onti parang may mga mga gano'n na. Tapos parang may mga pumapalakpak na. Oh, yan. Yan. Ganon. Tapos, alam na this. Hindi naman niya naistorbo yung magulang niya. Pero, ikinuwento niya na lang sa amin. Yun. Pero buti na lang, matured na siya nun. Diba? I mean, alam na niya yung gawain yun. Okay lang yun kung mga magulang mo. Kasi ibig sabihin, nandun pa yung init ng pagmamahal nila sa isa't isa, diba? Kahit na nilipasan na sila ng panahon. Mahirap dun, mahuli mo yung tatay mo, yung katulong niya yung... yung katulong niya yung kapatong. Pa! Ano yan? Mama mo. Bago mong mama. Hoy, wag ganon! Ay, wag ganon. Mali. Hindi ganon Mali yun. pala. Kala ko ganon eh. So, okay lang kahit yaya ng bata, ganon? Akala ko kasi anak, ako yung dapat alaga. Mga alam talaga ni Titan Jello, no? Mali. Mali yun, dude. Hindi po pwede yun. Mali pala yun. Oo. Masisira ang relasyon nyo doon. Pangarap ko pa naman yun. Hoy! Mali! Hoy! Mali yan! Mali pala. Pero anyway, ako para dun sa nanay ni Secret File Sender natin na si Nick. Huwag mo nang ikahiya yun. Oo. Tsaka, pares naman sila matured ni. Tama. Tsaka, maintindihan talaga natin din na nagagawa yun ni mommy ni Nick dahil nasa malayong lugar yung kanyang Minamahal. So at least, minsan sa buhay mo, narinig mo umungol yung nanay mo, di ba? Di ba? Ang hirap kaya marinig mo, paano kaya umungol nanay ko? Kasi puro talak lang. Oo, puro talak lang. Ma, galing mo rin pala umungol, no? Mana-mana lang talaga eh. Hindi, tapos sabihin sa'yo ng nanay mo ganyan talaga ka-powerful yung bibig ko. Yeah. Hindi nyo alam kung anong kayang gawin ng bibig ko. Motorboat, anak. Kayang-kaya lahat. Motorboat? Kala mo nag-snorkeling eh. Ay, nako. Tsaka kaya-kaya, diba? Kayang-kayang magpasok. Oo. Hanggang esophagus. But it's really a good conversation din kapag yung mama mo open-minded, yung anak din open-minded, tapos matured na pares, nasa tamang edad naman na, tapos mas lumalalim yung relationship ng magnanay pag ganun eh. Totoo yan. Kasi syempre alam na din naman ng nanay niya na alam niya na siguro yung mga bagay na yun. Oh, mama, natuto na ako sa'yo. Pag narinig mo ako mungol, galit sa'yo. Sinabi pa nga kung saan daw nabili yung toy. Diba? Alam mo ba kung saan nakakabili ng toy? Saan? Sa Quiapo, marami. Sa may taas ng tulay doon. Ba't alam mo? Bumili ako eh. Para kanino? Niregalo ko.
Kala ko para sa'yo eh. Hindi, nagre-regalo lang tayo. Malay ko ba kung gusto mo din? Hindi, baka ako yung gusto niya. Yan. Ayaw mo ng laruan? Ako na lang. Ano to? Baby alive. Ano yun? Sit down. Ganon. Ba't daming alam ni Titan Jello na hindi ko alam? Wala wag mo na alamin. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, if you want to share our secrets, share it to us at rocketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rocketera. At syempre, kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Pattern Secret 5. Gagawin ang lahat. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo, susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong
Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagbalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito May ang hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito, akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na OFM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema.
Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no?
Hala, ang hirap ah. Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ah. Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan ng kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BDR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Ha?
Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Mas din! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Di masarap to. Nakaking alam na laki natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung kapares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Naguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika!
Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Hindi, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo.
Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oo, kaya. Basta wag mo na akong ireto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? PCX na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige.
Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pinite lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang, dali. Delikado. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhayin nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, Okay. this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo to yung rice. Bowl. Dyan. Ito yung rice.
Yan, tama. Lagay mo pa. Oh, sige pa. Bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ah! Ayan, Yan, okay, tayo, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Ah, tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga, oh! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, oh! Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Why? Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yan. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tsaka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, di ba? Yan! oh, yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw eh, sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. More, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may...
Kailangan magpahinga, ha? Kasi kapag hindi napapahinga, baka ikaw na yung magpahinga. Oh. Luella, hello. Ferdinand Manuel, Danny Boy, hello. Edward Yutuk, I'm so ready for today. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin mga kabisyo sa buong kapuluan is already 11:12 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jano. At kasama mo rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siyang lahat. Magandang gabi. Hello po. Good evening. Hello po. Good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Joshua po. Joshua. Ilan taon ka na, Joshua? 28. 28. Sang lupalop ka naman galing, Joshua? I'm from Cavite. Cavite? Parang di ka sigurado, sir. Oo, syempre, kailangan protektahan natin yung identity ng mga dumudulog sa atin eh. But anyway, Joshua, lapit mo lang yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo para mas marinig ka namin. Joshua, 28 from Cavite. Ano ang top secret mo? May pinsan ako na nagtatrabaho sa restaurant. Tapos yung may-ari noon parang pag may mali yung pinsan ko, pinagbubuntungan siya ng galit. So, yung umabot na ng sinasaktan niya na yung ano po niya. Sinasaktan niya ng pisikal itong pinsan mo? Yes po. Ang tinutukoy natin dito ay yung boss nitong pinsan mo sa isang restaurant, ha? Yes po. Okay. So, paano mo nalaman yun na itong pinsan mo ay sinasaktan ng pisikal ng boss niya sa restaurant? Nung nakaraan po kasi birthday ko, nagkwento po siya sa akin na binubugbog daw po siya. Pag may maling nagawa dun sa restaurant. Tapos po yung sahod po nila is delay. Mm-hmm. Mga 3 weeks, 1 month. Tapos pag may nagagawang mali, ino-hold yung sahod. Joshua, itong pinsan mo na tinutukoy mo, paano kayo naging related o paano kayo naging magpinsan? Sa side ba to ng tatay mo, side ng mama mo?
side po ng mama ko po. Mama mo. And gaano kayo ka-close? Nasa iisang bahay ba kayo nakatira? Hindi po. Minsan lang po kami magkita. Mhm. So, paano mo nalaman na may ganong klaseng kwento itong pinsan mo? At mapapatunayan ba natin na talagang binubugbog siya ng manager niya? Yung pinaka po talaga, pinaka may-ari. Ng restaurant. Joshua. Kasi po yung may-ari ng restaurant, kamag-anak din po namin. Okay. Joshua, ba't mo naisipang tumawag dito sa programa namin para banggitin mo dito sa Top Secret? Anong pinaka gusto Hindi mong mangyari? ko po kasi alam kung ano yung sasabihin sa kanya, kung anong gagawin. Sabi ko nga po sa kanya, bakit hindi mo ilapit kay kay Tulfo? Gusto mo ba ngayon connect ka na namin sa kanya? Tawagan Hindi mo nga, pa po. dude. Tawagan mo nga. Tawagan ko. Hello, Joshua. Hello, Idol? Yes, Rocky. Hello po, sir. Hello, Josh. Hello po. Yes, Josh. Kamusta? Okay naman po, sir. Josh, nabalitaan ko na tumawag dito sa akin sa himpilan namin itong si Rocky Terra, right? Hindi lumalabas. Hindi lumalabas. Brother, listen to me. Listen to me very carefully. Yes po, sir. What's your problem? Ayun nga po. Yung may-ari po ng restaurant, binubugbog po yung pinsan ko. Hey, brother, wait. Iba yung istasyon namin para tumawag dito sa 90.7 Love Radio. Kasi dun sa amin, bitag dun eh. Parang mali to, brother. Hey, listen. Sino ba yung natin dito? Sino ba yung pwedeng maging sumbungan natin dito? Ilabas mo nga kung sino yung pwede nating maging sumbungan dito. Ilabas mo yung na yan, yung taong yan. Kasi alam ko, ma-impluwensya tong taong to eh. Labas mo na kung sino yan. Dude, labas mo na. Titan Jello, tawagin mo yung kaibigan mo. Alam ko, powerful to. Sige na. Ilabas mo na. Hello, sir. Sir, Hello po, ma'am. Wait lang, Joshua, ha? Kausapin lang namin yung isang kaibigan ni Titan Jello kasi ito powerful to eh. Sir. Sige po, ma'am. Sir. Hello, sir. Oh. Ayan. Sir, napakinggan mo po ba yung... Wait lang, parang lasing na ako doon. Sir, napapakinggan mo ba yung sinasabi kanina ni Joshua na yung pinsan niya nabubugbog? Oo, napakinggan ko nga. Napakinggan ko. Ano bang pwede nang itawag sa'yo ni Joshua? Serap. Serap? Kasi masarap ka? Yeah. Joshua, ba't mo naisipan sa amin, Tama na nga, serap. Oo, Tama okay. na. Oh. Serap. Hindi, ganito. Pinapaano lang natin. Pinapagain lang natin tong sitwasyon na. Tsaka, alam namin, ang hirap din magkwento, di ba? Kapag hindi naman din talaga sa'yo, hindi naman sa'yo talaga nagmumula yung experience eh. Kumbaga, may gusto ka lang idulog eh, di ba? Kumbaga, humihingi ka ng siguro payo, di ba? Paano mo nga ba mabibigyan ng magandang advice o paano nyo nga ba matutulungan itong pinsan mo na ito? Siyempre, naaawa ka naman sa pinsan mo, diba? Apo. Okay. Sige. Joshua, ganito, no? Sinabi mo kanina na kamag-anak ninyo itong may-ari ng restaurant. Tama ba? Yes po. Malayong kamag-anak? Gaano kalayo? I mean, anong level of degree ng pagiging kamag-anak tong taong to?
Malapit na malapit. Malapit na malapit. So, ano Yes siya? po. Tita? Tito? Pinsan? Ano din po namin. Pinsan. Pinsan. Sa side ng mama mo? Yes po. Okay. So, pinsan nyo na medyo nakakaangat-angat sa buhay. Ganon. Yes po. So, kinuha niyang empleyado itong isa nyo pang pinsan. Apa. Okay. Yung pagkuha niya ba doon sa pinsan mo as an employee ay parang tinanong niya o pwede ka bang magtrabaho dito or nag-volunteer yung pinsan mo na magtrabaho doon mismo? Apo, po siya. Nag-apply po siya. Nag-apply siya. So wala siyang Asa- trabaho noon. Apo, wala po siyang trabaho. Okay. So gaano nyo kakilala itong pinsan nyo na ito? Matagal na rin po. Matagal na. Matagal na nilang kakilala tong pinsan nila. Since birth ba, nagkakasalamuhan na kayo? Yes po. Sabay-sabay ba kayo napalo sa puwet dati? Ganon? Apo. Umasim ba kayo ng sabay-sabay? Ganon? Apo. Okay. So, kilala nyo yung isa't isa basically. Tapos, Yes po. ito si other pinsan. Etong pinsan mo na to, lalaki babae? Babae po. Babae itong nasasaktan ng boss yung pinsan, tama? Etong boss yung pinsan, lalaki babae? Lalaki o babae yung boss yung pinsan? Babae po. Babae. So, babae sa babae nananakit. Yes po. Nagsasabunutan ba sila? Hindi po naganti yung pinsan ko po. Okay. So, ano naisip mong gawin ngayon na nagsumbong sa'yo yung pinsan mo? Ano po, yung sabi ko po kasi sa kanya, pumunta ka kay para kaso natatakot po siya kasi po baka may mangyaring masama, ganon. Hindi ba siya pwede mag-resign? O hindi na lang basta pumasok? Ko na po, ang sabi ko po sa kanya, wag na siya pumasok. Ayun po, bukasan po, hindi na po siya pumasok. So wala na siya dun sa trabaho niya? Yes po. So ano na yung, niya, maayos naman na ilagay niya ngayon? Ayun po, naghahanap po ng panibagong trabaho. Trabaho naman hanap niya ngayon. So baka may kakilala ka naman doon. Magbibigay tayo ng trabaho. So hindi na pala tayo subungan. Ano din tayo, tagabigay ng trabaho. Anong gusto niyang trabaho? Pa? Anong gusto niyang trabaho pa? Ang ina-apply niya po sa din po. Sa resto po. Sa restaurant din yung gusto niya. Ano ba normally role niya sa restaurant? Ano po? Cook po. Cook. Yes, Magaling po. magluto. Bagay talaga sa kanya si Sir Rap. Oo nga, sir. Hey, Joshua. I have a friend. I will recommend your cousin. Cousin? Cousin ta. Sure ka ba na pinsan mo lang yan o cousin ta? Ano Oo, yan? di ba? Pinsan ka po. Pinsan talaga. Anyway, sana makahanap siya talaga ng trabaho. And good thing is, sinabihan mo siya na umalis na siya dun sa environment na yun. Kasi ang toxic environment, kailangan talaga alisan yan. Hindi yan pinag-i-stayan. Kasi mababaliw ka kung mag-i-stay ka pa sa isang toxic environment. It's not gonna be good sa iyong mental health. Lalong-lalo na sa physical health mo dahil abusive ang boss mo. Especially itong boss na pinsan ninyo. I agree to you, Rocky. Dito pa si Ben. Uy! Anyway, may gusto ka pa bang sabihin, Joshua? Ayun lang po. Ang gusto ko lang po, paano ko po sasabihin sa kanya yung may papayo ko po sa kanya.
What do you mean na paano mo masasabi sa kanya yung maipapayo mo sa kanya? Eh, di ba nagpayo ko na sa kanya na umalis na doon at umalis naman na siya? Apo. So, ang question mo ba sa amin, paano siya magkakatrabaho? O paano niya ina-navigate yung buhay niya palayo doon sa pinsan ninyo? Yes po. Ano bang gusto mong Ayun po, puntuhin? Ayun po. Paano siya magsisimula ulit. Paano magsisimula ulit yung pinsan? So, hihingi ka sa amin ng advice para maibigay mo yung advice na yun dun sa pinsan mo. Apo. Sir Raf, baka meron kang gustong i-advise. Hey, Joshua, listen to me. Yes po, sir. Hey, listen to me very carefully. Right? This station is so... We serve a public service. Hey, Joshua. This kind of story, we don't tolerate like that. Joshua sa amin, ito, kidding aside, but Joshua, Yes, sir. ang mahirap lang dito kasi sa sitwasyon na to, bakit ikaw yung humihingi ng advice? 'Di ba? Parang ang ano naman parang ngayon lang ako nakakita nyo na siya yung namang problema tapos ikaw ang kailangan ng advice. Pero ang hinihingi mo kasi dito kung paano mo sasabihin sa kanya, ano ba mapapayo mo sa kanya. Ito lang, napakasimple lang naman, Joshua. Tama si DJ Rocky kanina na kung hindi ka na masaya doon sa trabaho mo, the door is open, pwede ka nang umalis. 'Di ba? Kasi kahit anong laki ng sahod mo, kung hindi ka naman nagiging masaya, yung mental health mo naman ang nagsasacrifice para dyan sa bagay niyan. Umalis. Ayun nga rin po yung sinabi niya rin po sa akin. Oh, yung sahod niya po, kuwari, 500. Mm-hmm. Tapos, gagawin ng may-ari, gagawing 400 na lang. Tapos hindi pa binibigay yung sahod. 1 month. Alam mo, Joshua, ito lang yan. Ma-advise namin sa'yo para maayos natin tong problema nito. Kasi ayaw naman namin end yung call na to dahil gusto namin mabigyan ka rin ng kaliwanagan dito sa problema mo at problema ng pinsan mo. Sige. Ito lang, Joshua. Kung tingin nyo na gusto nyong magreklamo, may tamang avenue na pwede nyong puntahan. 'Di ba? May dole tayo, pwede kayo magreklamo doon. Totoo. 'Di ba? Para mapaliwanag ninyo yung mga ginawang hindi maganda sa naging empleyado niya. Pangalawa, Joshua, kung bilang pinsan na i-advise mo sa kanya, lagi mo tatandaan na sasabihin mo sa kanya na kung hindi ka na masaya at kulang pa yung pagpapagamot mo para sa sarili mo, sa mental health mo, 'di ba? Yung sinasahod mo diyan, mas okay ka nang umalis na, 'di ba? Yun lang naman yan, Joshua. Ayaw ka namin ikat and binibigyan ka namin ng pagkakataon na mapaliwanag mo yung problema mo dito. Malay mo kasi, siyempre bilang pinsan, mabigat din yung loob mo, di ba? Na nangyayari yan sa pinsan mo. Naiintindihan ka rin namin. Ayan. Naintindihan din namin na ang dami din talaga motor na dumadaan dyan sa inyo. Yes, Joshua! Yes, Joshua. Ayan. Pero sana talaga maging okay na yung lagay ng pinsan mo at ikaw din. Kasi duda ko, may mga kakilala din ako na sa sobrang empathic nila. Yung tipong nilalagay nila yung sarili nila doon sa sitwasyon ng taong kasakasama nila o kaya kamag-anak nila, kapamilya nila, kaibigan nila. Sobrang affected din nila. Dala-dala nila yung problema nung kaanak nila kahit saan man sila magpunta. Tama. And I believe itong si Joshua na kausap natin, ganun siya ngayon. Namumblema siya dun sa problema nitong kanyang pinsan. Kasi empathic siya, ganun siya, parang feeler siya. I mean, nararamdaman niya yung nararamdaman at nararamdaman talaga namin yung motor, diba? Gusto talaga manguna ng motor dun sa mga pinagsasabi ko ngayon. Nasa toda ka ba? Oo, ay. Nakatambay siguro to dun sa labas ng ng bahay niya. Yes.
But anyway, yun nga. So, nararamdaman mo yung nararamdaman niya. And it's perfectly fine. It's just that, yun nga, tulad ng sabi ni Titangelo, tama naman yun, no? May mga tamang avenue at may mga tamang organisasyon o institusyon na mas magandang ilapit, no? Idulog ang ganitong klaseng problema o reklamo. Ayan. So, thank you very much, Joshua, for calling. Thank you po. Buhay ka. Ayun. Hirap din naman kasi, no? Yes, DJ Rocky. Sir Rafi ka pa rin ba yan? Hindi, si Bento. Rocky. Kanina pa ako dito, Rocky. Hey, you listen to me. Very carefully, Rocky. Hey. Sir Ben? Ben? Ten? Paipon. Ano? Paipon. Kaibigan ko yun. Hindi. Pinapatawa lang natin yung mga listener natin. Baka naman Friday ngayon malungkot sila, di ba? Totoo. Uy mo, mali yata na tinawagan itong sira si ano eh. Sinong sira? Ano sinong sira? Kala ko si Rapi yung tumawag sa... Si Joshua? Si Joshua. Oh, hindi, pero alam mo, may mga pagkakataon din naman na wala lang, talagang wala silang maisip na pwede nilang tawagan eh. At saka, maging appreciative tayo sa mga ganung tao kasi tayo yung una nilang naisip sa ganitong oras ng or pagkakataon ng buhay nila na parang imbis na dumulog sila sa ibang tao, sa atin talaga sila tumawag, diba? Yes, Rocky, nagsasalos niya kami mga kapatid ko. Ang mga two brothers. Salos kami sa inyo ni Titangelo. Ay, nako. Tingnan natin kung makakuha pa tayo ng next caller natin sa gabing ito, no? Anyway, kabisyo, kami po'y BBRB lang or depende. Gugulatin na lang namin kayo kung meron pa, o, diba? Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Mark Carpio, Healing. Sa oras natin na 11:33 p.m. mga kabisyo. Happy Friday. Ano, meron pa? Ano? Meron. Ano? Kaya pa ba o hindi na natin kaya? Kaya. Kuha na natin dun. O sige, isang song. Quality, no? Last na. Paigsiin na lang natin. 20 minutes. Teria yan. Pare mo kayong tumawag ha, 091652955595. Ipilit ko ba ako? Ang na ba yung Ay, kailan ko ba dinala? Monday, no? Ay, naka-live tayo sa FB, dude. Patayin natin yung audio. Jomar, Loyal, Bicol, hello. Tere, Bacho, Kulasa, hello. Ish. Isa pa. Subukan natin. Makakuha pa ng isang call. Bukas pa po ang ating linyang 0916-529-5595. Nakakulab pa natin sila sa rap, no? Oo nga eh. Salamat, Sir Ben and Sir Raf. Ganun linyahan yun eh. Ganun nga eh. Alam ko yung gano'n niya ba? Hey, listen to me. Lagi mo rin yan. Di ba siya yun? Si Ben. Oo nga.
Rapi naman, di ba naman? Tsaka nananagalog, puro magaling magtagalog si Isa. Hello. Uy, madami nating bisita kanina, 'di ba? Si Ate Aliana, si Brian Mariano, si Carl Padillo, tsaka ngayon kasama natin ang Magaganda natin ang kaibigan. Kong Sisters. Yes. So, syempre, And ating pinakapogi. Mr. Jao San Jose, kumpare! Happy Friday, Bobby. Pinaka-loyal kong kaibigan. Yeah, no? You know, it's getting late, don't you think, Amelie? Yeah, it's getting late. Hi kay Norlin Oghog. Shout out sa amin sa Balditan Oriental, Mindoro. Yagab, Jenny. Kanina pa yan si Titangelo eh. Bumabakbak sa basketball. Jane Matulak, hello. Marvin, I love you. Michelle, Pamilya Curioso, Latumbo, sa Limbanan, and San Fernando, Camarines Sur. Cedar Cateridla. Nakapag-advise ka na pala, ba't natawag ka pa? Sabi nun. Hindi, iba naman yung gusto niyang tanongin. Paano niya pa daw mabibigyan ng magandang advice? Ito naman yan. May mga ganun talagang tao. Gusto nila kung tama ba. Hihingi rin sila ng Validation sa mga taong tingin nila mapagkatiwalaan. Ito naman yun. Wala pa tayong call. Yan, tawag na kayo guys, 0916-529-5595. Again, 0916-529-5595 para kayo po ay makatawag sa aming programa. Kung wala po tayong maging caller after few minutes, in 11:40, magpapahinga na si Titangelo bago pa siya mamahinga. Hindi, totoo, kanina pa ito pagod na pagod. Kita naman natin. Kasi talaga siya yung star player eh. Alam nyo ba na tinawagan pa siya ng HR head namin para talaga makapaglaro siya ngayong araw na to. Kasi kung hindi mananalo yung team nila. Hindi, pero ako lang, assessment ko lang yun, guys. Assessment ko lang yun. Bilang isang atleta. Hindi, biro lang, di naman ako atleta. Bilang mahilig sa basketball, charot. Bilang mahilig dati sa basketball, alam ko kung ano ang mga players na mahuhusay at hindi mahusay. Alam ni Rocky. Alam ko yung mga magagaling lang mag-dribble, pero hindi nakakapuntos. Ako, magaling lang ako sa court. Pero sa ibang bagay, loyal ako. Magaling ka sa court. Ibang court yung pinupuntahan mo doon. Victoria Court! Joke. Ayun. So, sa court. Ay, biglang may tumawag pa. Buzzer beater. Uy, JB, we interviewed your team po for our thesis. Defended na po. Hello po. Congratulations, JB! Jamie, thank you so much. Naalala mo sila, diba? Yung nag-Viber group pa tayo, tapos naka-maternity leave na ako yata, no? Or naka-work from home na ako. Hello po. Congrats! Love Hello it. po, Wala ba good kayong evening. pa-blow out? Good evening. Hello? Hi, good evening. Ano? Ulitin ko. Ayaw mag-call. Ay, sumalita. Hello? Mic test. Hello po. Hello po, ma'am. Good evening. Good evening po. How are you, ma'am? Kamusta kayo ngayon? Okay naman po ako. Kayo po, kamusta? Doing good, ma'am. At maganda at guwapo pa rin kami ngayon ng Yan. aming partner. Halata naman po. Lagi ko po kayong pinapakinggan kasi work from home po ako. Kaya lagi po ako nag-aabang ng station nyo. Wow, thank you, ma'am. Pamilyar po ba kayo sa program namin, ma'am? Opo, araw-araw po. Kay Rocky. Oh. Pwede sa Facebook, lagi po ako nag-live nyo. Ay, wow. Thank you po, ma'am. Okay, siguro, ma'am, ha. Ready na kayo ng pangalan yung edad nyo. At yung kung saan kayo nagmula o nasan kayo ngayon. So, lahat ng yon pwede namang gawa-gawa lang para maprotektahan natin yung identity ninyo.
So, ma'am, Okay. pag tinanong kita, ano ang top secret mo, diretsahan na po tayo. Wala na pong paligoy-ligoy pa, ha? Mm-mm. Okay po. So, standby po tayo. Ere na po tayo. Wala na pong 10 minuto to. 10 seconds na lamang po. Okay po. Okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli oras na muna natin sa Bunga Pulungan. It's already 11:42 PM at muli kami nagbabalik para sa ikalawang pagtanggap po ng mga tawag ninyo. Yes, at meron agad-agad tumawag sa amin para sa programang itong Top Secrets. I-welcome na natin siya agad. Magandang gabi. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? V. V! Ilan taon ka na, V? 32 years old. 32 years old. Sang lupalop ka naman galing, V? Tagig po. Tagig. Alright. Di na kami magpapaligoy-ligoy pa. V, 31 from Tagig. 32 pala, sorry. Okay lang yan, partner. Plus 1. 31 plus 1. Okay. From Tagig. Ano ang top secret mo? Nakakaramdam po ako ng guilt sa mga anak ko kasi single mom po ako. Nakakaramdam ka ng guilt para sa mga anak mo dahil single mom ka. Tama ba ako ng Yes pagkakarinig? Pwede mo bang i-explica sa amin at laliman pa yung kwento mo tungkol dito sa nararamdaman mo? For sure may pinanghuhugutan ka. Okay, single mom ako almost 10 years na. And my first boyfriend, yung first tatay ng mga anak ko, nambubugbog. So, bata pa lang po kasi ako noon na nagkaanak ako, it was 16 years old and yung tatay 15 years old. So, never pa akong kinasal. Since broken family kami, nagstay ako sa tao na ayoko kasi nang magaya sa akin yung mga anak ko. Kaya stay ako kahit binubugbog ako. Yun. Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. First year high school lang sa old curriculum po. And then, fast forward, ngayon, nasa sa akin yung mga anak ko. Ako lang nag-provide. Ako lang talaga tumataguyod. Yung panganay ko 15 years old na and yung bunso ko is 10. Para silang lalaki. And alam nyo, wala po akong tawag dito, wala akong balita sa tatay, pero alam ko kung nasaan siya, pero hindi kami nag-uusap. Matagal na, dumating din ako sa point na nagkabaranggayan kami nung unang hiwalay namin kasi nga gusto kong humingi ng suporta kasi nga wala naman akong matinong work. Pero nag-working student ako, nag-aral ako ng college. Marami akong ginawa para lang may marating din ako kahit papano. Then, ngayon, since lumalaki na yung mga anak ko, lumaki kasi ako sa tatay ko na, alam mo yung stricto, yung makaluma na yung parang talagang disiplina. So, lumaki ako sa stepmother ko na parang may mga kapatid ako na parang kami yung ginagawang taga-alaga, tapos kaunting mali, bugbog. So, nakalakihan ko po yun. So, parang, hindi naman ako striktong talagang nanay. Pero kasi ginagawa ko yung nakalakihan ko na kahit hangit, yung sinturon sa mga anak ko. Kasi ayoko silang, since lalaki, ayoko silang mapariwara ba yun?
At ang hirap, hindi ko ma-explain. Ang hirap po, ang hirap pagpalaki po ng mga anak ng lalaki, lalo na pag may isa ka lang. Kasi, hindi ko ma-explain eh. Parang, hindi ko ma-explain sa kanila kung bakit ganito ako. Yung bang, gusto ko pag galing sila sa school, dito lang sila sa bahay, masunurin po sila, gumagawa sila sa gawaing bahay, TV, wala silang mga gadget. Kasi nga, hindi kasi, wala sa mindset ko yung bagong generation ngayon. Parang ang gusto ko lang focus sila sa study nila. Tapos, tulong lang sila sa akin kasi kami lang naman tatlo eh. Tapos, nahihirapan ako kasi hindi ko alam kung paano maging tatay sa kanila. Kasi pakiramdam ko, hindi ako enough. Yung feeling ko, yung panganay ko, may sama ng loob sa akin. Hindi ko siya makausap kasi sobrang busy ko. Napakailap ng mga anak ko sa akin. Ang hirap, parang, ang hirap, basta ang hirap maging tatay sa kanila. Kahit gustuhin kong ibigay na maging nanay, maging tatay, maging best parents, hindi ko magawa. Nakakaramdam ako ng guilt kasi tuwing papagalitan ko sila, nasasaktan ko like yung panganay ko minsan sumasagot sa akin kasi siguro mailap kasi siya eh. Lalaki. Hindi ko alam kung paano ko sila didisiplinahin. Kasi nga, pagod na ko, wala akong tulog, puwit ako, ang dami kong ginagawa, ang dami kong iniisip. So, kapag magpapaalam sila sa akin na, Mama, magbabasketball, ayoko. Kasi takot ako sa panahon ngayon, sa labas, sa barkada, ayoko po talaga. Hanggat maaari, dito lang sila sa bahay. Kaya, hindi ko alam kung paano ko explain kung bakit, paano, hindi ko po talaga alam. Hirap mag-isa, ang hirap itaguyod silang mag-isa. Hirap na hirap po kasi araw-araw tuwing nakikita ko sila natutulog, nakakaramdam po ako ng guilt. Kasi hindi ko, alam niya pong, kasi ganito, yung parang hindi ko magawang maibigay yung perfect parents para sa kanila. Hello, Ma'am B. Papa. Okay ka lang po ba? Opo, matagal ko na pong gustong tumawag kasi wala akong friends. Kasi nga po, siguro pag tumatanda ka na, parang gusto mo na lang sa bahay para makatipid. Parang tamad ka na lumabas kasi since work from home ako, focus na lang ako sa meron ako. Kaya hindi ko alam kung saan ako sino ang pwede kong kausapin. Minsan si ChatGPT, minsan si Copilot, minsan si Gemini, kinakausap ko. Sumasagot naman sila Tagalog para mag-advise sa akin kasi hindi ko talaga po alam. So, kaya po ba kayo tumawag dito ngayon sa aming programang Top Secret ni DJ Rakitera dahil nangihingi po kayo ng advice? O gusto Para nyo lang may pong... totoong tao talaga mag-advise sa akin kasi tuwing nakikinig po ako sa inyo, madalas nakaka-relate po ako. Unang-una po, ma'am, maraming salamat dahil nagtitiwala po kayo sa amin sa ganitong pagkakataon. May gusto pa po ba muna kayong sabihin at ilabas muna ang bigat na nararamdaman ninyo, ma'am? Handa kaming makinig dito sa programa. Marami po. Siguro pinakamatindi na lang is pinagbakasyon ko yung mga anak ko kasama ng lola nila. Tapos, nasa province sila ngayon kasi summer, lagi silang dito sa bahay. Pero napag-iinitan ko sila dahil masikip lang naman yung bahay namin eh. Hindi naman po, napaka-bless ko kay Lord kasi sa dami rin ng mga nangyari sa akin, may mga narating din naman ako kahit papaano at naayos ko yung buhay ko ng yung work ko as a freelancer. So, kahit papaano, na-provide ko ng
komportable yung life, yung buhay nila, yung hindi namin naranasan noon. Pero kahit ganun pala, no, pag mag-isa ka lang, hahanapin mo pa rin na parang hindi ako enough. Alam mo yung binibigay mo yung material na bagay para sa kanila. Pero parang feeling ko hindi enough. Pag nakikita ko sila na pumapasok sa school and uwi sila, date sila ng uwi, tatanungin ko lang naman sila. Tapos minsan, nagsisinungaling yung panganay ko. Nasasampal ko siya. Kasi nasasaktan ako. Kasi nga, lumalaki siya ng feeling ko. Ang ilap na nga niya sa akin. Tapos naglalay pa siya. Yung sinubukan ko siyang kausapin. Pero feeling ko nasa loob-loob niya yung sama ng loob. Nararamdaman ko talaga. Nararamdaman ko. Then, one time, narinig ko silang magkapatid. Hinahanap nila yung tatay nila. Diyos ko, hindi ko naman alam. Hindi ko naman alam kung ano sasabihin ko sa kanila. Hindi ko naman sinisira yung tatay nila sa kanila. Pero, sinubukan ko naman lumapit sa tatay nila eh. Kahit hindi nga suporta eh. Kahit birthday lang. Pasko, New Year. May bumati man lang sa dalawa. Malaman lang nila na may tatay sila. Nabuhay pa tatay nila. Pero sinisin lang naman ako ng tatay nila eh. Kaya napagod na ako. Napagod na ako at hindi ko na yun sinasabi sa kanila. Tuwing papagalitan ko sila, lumalabas lahat na sama ng loob ko. Sinasabi ko, mag-isa lang ako. Maawa naman kayo. Kasi wala pa akong tulog. Iniisip ko pa yung mga gagawin ko. Tapos, hatiin ko pa yung utak ko sa mga kailangan gawin para sa kanila, para bukas. Kasi pag mga meeting sa school, dalawa sila, hatiin ko yung utak ko, parang gusto ko na hati yung katawan ko sa magkaibang schedule. Tapos meron pa akong pasok, may mga gagawin pa. Hindi ko na alam, hindi ko na maisingit. Kung paano ko pa ipapaliwanag, ipapaintindi sa kanila na ganito yung tatay nyo, ganito, ganyan, na wala nang pakialam. Hindi ko talaga maipaliwanag. Nakakaramdam ako ng guilty. Nakakaramdam ako lagi ng guilty. Totoo nga, tuwing matutulog yung mga anak mo, tapos tititigan mo sila, mararamdaman mo yung pain. Minsan, lagi na lang ako nag-pray. Kasi, ayoko makaramdam na ganito. Pero pakiramdam ko kasi, hindi ako enough. Pakiramdam ko, masama-sama akong magbulang. Di ko alam, masama ba minsan disiplinahin sila, ayoko lang silang mapariwala, ayoko silang mag-ayos sa tatay nila. Masama ba na ganito ka strict? Masama ba na hindi na lang ako magpaliwanag kasi busy talaga ako? Masama ba na ganito ako kahigpit na nanay? Masama ba na hindi ako perfect na hindi ako perfect na parents? Masama ba yun? Ma'am Yun lang B. naman. Hello, Ma'am B. Opo. Nalulungkot kami sa kwento mo, ma'am, unang-una. At tandaan mo, ma'am, hindi wag natin sabihin po na hindi ka perfect na nanay. Unang-una, wala naman handbook para maging nanay. At hindi naman perpekto talaga ang mga tao dito sa mundo. There's no perfect mother or perfect parent. Oo, wala. Walang ganun. Nasa sa inyo po talaga yan kung paano nyo po didisiplinahin yung anak ninyo. Ma'am, wag mong tignan na mali yung pagiging nanay mo para sa mga anak mo, ma'am. Nakakalungkot lang, ma'am, kasi syempre, ako kasi partner, lumaki ako ng wala talagang tatay at naiintindihan ko itong si Ma'am V dahil ako din naman napapatanong din ako sa sarili ko na ang hirap mag-open sa nanay kasi iba pa rin yung POV ng tatay. Pero hindi mo naman kailangan ipilit sa kanila bilang isang nanay na magpakatatay ka at maging tatay yung POV mo Nanay ka Ikaw yung ilaw ng tahanan. Ikaw din yung gabay nila doon sa mga bagay na magiging desisyon nila.
Kung tingin mo na nagiging mali ka dun sa pagdidisiplina mo, ako naniniwala naman ako, kami rin naman, dinisiplina rin naman kami ng nanay ko na pinalo din kami, sinaktan din naman kami. Pero Hinangir din kami. Hinangir din kami, di ba? Pero hindi para takwil ko yung nanay ko, di ba? Para sa akin, ma'am, wag ka masyadong maging hard sa sarili mo na sobrang parang wala akong kwentang nanay. Hindi po. Yung hindi mo po sila iniwan kahit mag-isa ka lang, yung pinaglaban mo, yung mga buhay nila para mabigyan mo sila ng maayos na kinabukasan, ma'am. Doon pa lang, ma'am, hindi na dapat namin questionin yung pagiging nanay mo. Totoo. Tsaka, itong pagkakataon na to na tumawag siya sa atin, that means you are really doing your best to be a mom. Yes. Diba? Naiintindihan ka namin sobra, ma'am. Gusto ko namin yakapin ni DJ Rocky ng sobrang higpit. Totoo. Hirap magpalaki ng dalawang bata, dalawang anak yan, kinaya mo, Ang galing mo. Saludo sa'yo. Saludo sa'yo, ma'am. Pinag-aral mo sarili mo. Habang nagtatrabaho ka, nag-aalaga ka pa ng mga anak mo. And it's really okay to feel that way, no? Na merong guilt. Di mo mawala eh. Lalo-lalo na kapag napagsasabi mo yung anak mo, nasasaktan mo paminsan-minsan. Or na nakikita mo na lumalayo yung loob ng anak mo. And may tendency talaga na ang bata, pag hindi niya pa naiintindihan yung mga bagay-bagay, alam mo yung may rebellion. Tama. No? And I'm so afraid na baka pwedeng mangyari yan doon sa panganay mo. Ako naman, habang pinapakinggan kita, Miss V, no? Parang marami rin pumapasok sa isip ko kasi ako bagong nanay pa naman ako no? So, hindi ko alam kung paano ko mailalagay din yung sarili ko dun sa sitwasyon mo. Pero isa lang yung nakikita kong future ko para sa pakikipagrelasyon ko sa anak ko. Hayaan ko silang maging bata. Hahayaan ko silang maglaro. Poprotektahan ko sila, pero babalansehin ko din yung pagprotekta ko sa kanila dun sa pagiging malaya nilang maging bata. Minsan kasi sa sobrang pagprotekta natin sa mga taong minamahal natin, especially our kids, nakakalimutan natin na minsan lang pala nila may experience yung pagiging bata. And sa sistema ng bata, no, baka mamaya nandun nagmumula yung, hindi ko nagawa tong mga bagay na to ng bata ako, kaya gagawin ko to sa susunod kong anak or sa magiging anak ko. Parang ganon. So, parang ayoko lang marinig dun sa anak ko na healing my inner child. Pag lumaki siya ng 23 years old, tas magpo-post siya ng ganon, sisipain ko talaga siya at sabihin ko sa kanya, anong healing my inner child ka? I did my best for you. Diba? Yung mga ganun ba? Parang, I did my very best para maging nanay sa'yo. So, kung yun naman yung goal mo, at yun din naman yung nararamdaman namin maging goal mo, subukan mo lang din talagang balansehin, V, yung pagprotekta mo sa kanila at yung pagiging malaya nila bilang bata. Yung nakabantay ka pa din. Pero kasi, sa ganyan, diba, yung pagpapalaki ng anak, it takes a village to really raise a child. Kaya ramdam din namin na kaya hirap ka din talaga na mag-let go nito mga batang to kasi walang tagabantay, 'di ba? Wala din namang hahalili sa just in case. Kasalanan din kasi to ng nung tatay ng mga bata kasi hindi man lang tumulong din sa iyo. Tama. So, ma-attribute din natin tong mga nangyayari sa inyo dahil dun sa pagkawala ng katuwang mo sana sa buhay. But, lahat ng ito, no, lahat ng mga ginagawa mo, ang maganda dito, may intensyon. And this is all for your children. At dun palang panalo ka na, dun palang you are doing a great job on being a mother. So, congratulations. Baka hindi mo lang nakikita to, no, na you are doing great, you are doing a good job.
kami magpapaalala sa'yo. Thank you. Na 15 years old ka palang nabuntis ka. Hindi mo pinalaglag yung mga bata. Tama. Hindi ka tumalikod sa responsibilidad. Ipapaalala namin sa'yo kung gaano ka kahusay. Ipapaalala namin sa'yo na nagsumikap ka, nag-aaral ka, wala kang tulog, puyat na puyat ka, nagpapalit ka ng diaper mag-isa mo. Hindi madali yun. Hindi madali yun. Kailangan mo pang magpadede, bubili ng gatas o kung ano man dapat gawin para sa bata. Nandyan ka sa mga panahon. Through ups and downs, Yun. sa lahat ng araw ng anak mo, present ka. Agree. Tama. And wala naman dito yung role ng Opo. tatay, nanay, 'di ba? Kung magulang ka, magulang ka. Magulang ka. Ikaw ang gabay. Ikaw ang gabay, ikaw ang guide. So, oo, hindi ka mo maging tatay, pero yung magulang, pantay-pantay kayo. Tama. 'Di ba? Pantay-pantay tayo, magulang tayo. So, remind lang namin ikaw na ang husay mong maging nanay. Sa akin naman, partner, tama lahat ng sinabi mo. Para sa akin naman, sa lahat din po ng nakikinig na anak naman. Give and take din eh. Para sa akin, na dapat ang anak marunong makinig sa magulang at yung magulang marunong din makinig sa nararamdaman na ng anak. Yes. Dapat bukas din ang puso ng magulang kung ano na ba ang pinanggagalingan. Kasi nga, naiintindihan ko din yung mga bata kung bakit siguro nagiging ganun sila dahil may pinanggagalingan sila na wala kasi kaming tatay. Ganito kasi kami, malayo kami sa tatay. Pero, kailangan mong unawain din yun, ma'am eh. Hindi para magalit kagad o madala ka doon sa emosyon na yun. Kailangan mong himayin kung ano ba yung pinanggagalingan nila. Kailangan yung matagpuan yung isa't isa. Yes. Ano yan eh. Hindi madali na communication na pag-build nyo sa isa't isa eh. Kasi hindi naman siya overnight eh, na maiintindihan mo yung anak mo. Totoo. At bukod doon, magkaiba sila ng wiring ng brain. Tama. Magkaiba ng edad, 'di ba? Ang pinag-e-explainan mo ay years younger than you. Doon pa lang ang hirap ng unawain din ng isa't isa. Mm-hmm. So V, unang-una sa lahat, ikaw ang nanay, maging mas malakas ka sa pagkakataon na to. Kasi, ano man ang mangyari, kahit sabihin mong tingin mo ngayon, hindi ka sinusunod or tingin mo, hindi ka nire-respeto or parang hindi ka perfect mother, hindi. Mali yun. At the end of the day, ang mga anak mo, sa'yo pa rin huhugot ng lakas yan. Yes. Sa'yo pa rin hihingi ng tulong yan. Masyado pang maaga, 15 years old, hindi pa nila nauunawaan ng buhay. Oo, realidad baka hindi pa ng talaga. buhay. Kailangan mo lang talagang Actually po, pagpatuloy yung pagiging matapang mo. Opo. Yung nararamdaman, yung nararamdaman nila, hindi ko minsan mabasa kasi, parang, kasi nung bata, nasidad ako ng mga anak ko dati, sa broken family kami, lumaki ako sa tatay ko, ilap din kami sa papa ko eh. Kasi nga, kaunting mali, kaunting ibot, andun yung paluluhurin ka ng asin, sinturon, walis tingting, puro pamamalo, bawat disiplina. So, sobrang higpit ng tatay ko kahit, syempre babae kami, nakikita namin sa mga kapwa namin batang babae, naglalaro ng mga sticker ng yung mga dati noon, tapos nag-Chinese garter, hindi namin yung nagawa, hindi namin magawang mag-duster. Kasi, sinasabihan agad kami ng papa namin, lapok-pok ba kayo? Ganun yung mga kaya para kami boyish noon. So, lumaki kami na sobrang higpit. Sobrang higpit. So, sobrang higpit ng papa ko, nag-rebelde ako. Kaya, mas gustuhin ko tumira sa nanay ko na, ayun, ang nangyari. Sa sobrang luwag ng nanay ko, kahit nga daliri niya, hindi makadikit sa akin. Kaya, ang nangyari, nabuntis ako ng sa oras. So, ayokong maging ganun sa mga anak ko na ganun kahigpit kasi alam ko talaga magre-rebelde sila. Pero minsan gusto kong minsan napapaisip ako tama pala siguro kung si Papa sinunod ko nung time na yun baka hindi ako nagkaanak.
Kasi feeling ko ginawa lang ni Papa yung para sa yung ikabubuti nga namin. Siguro kung nasa side ako ng Papa ko, sa Papa ko nakapag V. wala sa ganito. Pero hindi naman ako nag-ano. V, lagi mo tatandaan, kahit anong gabay ng isang magulang, yes, may factor yan. Pero may choice pa rin kasi ang isang tao eh. Ako naniniwala ako dito, kahit anong feed, 'di ba, ng information, guidance ng isang magulang sa isang tao, kung choice niya naman talagang gawin yung bagay na yun, gagawin niya yun. Pero V, Tama po. ito lang ang gusto kong maitulong sa'yo na siguro sa pagkakataon nito, mas alamin mo kung paano magkakaroon kayo ng maayos na relationship or bonding netong mga bata. Kasi hanggat maaga, hanggat nasa 15 years old sila, hindi pa naman nila yung experience mo na pagdaanan mo, na pagdaanan na nila eh. Madali pa tong mahilot eh. Alamin mo kung ano yung hilig nila. Sa mga ganung paraan, tingin ko, makukuha mo sila eh. Alamin mo yung hilig nila. Alamin mo rin yung ayaw nila. Ngayon, parang give and take na yan. Okay, ito yung ayaw nila. At ito rin yung ayaw ko. So, dapat napapaunawa mo sa kanila yon. Yung mga ganung bagay na hindi naman kailangan laging pagalit. Laging pa-attack sa kanila. And iba rin po kasi yung generation natin noon sa generation ngayon. 'Di ba? So, hindi natin pwede i-compare eh. So, dapat lagi nating babalansihin. Kaya nga tayo magulang. Kasi guide tayo. Inaaral din natin. Marunong tayo makinig, marunong tayo mag-isip, at marunong din tayo buksan yung puso natin doon sa nararamdaman nila. Yun lang, ma'am. Tingin ko, basic to eh. Ito yung mga basic na kailangan nating gawin, ma'am. Unang-una, ma'am, patatagin mo yung sarili mo. Huwag kang mag-self-pity na parang hindi mo na ibibigay yung lahat. Kasi the more na lagi mong sinisisi yung sarili mo, hindi mo na bibigyan ng maayos na relationship yung anak mo. Ng maayos na communication yung anak mo. Kasi mismo sa sarili mo pa lang, hindi ka na okay. Dapat, ma'am, ayusin mo muna yung sarili mo. Unang-una, ma'am, saludo kami sa'yo. Kung tingin mong walang naniniwala sa'yo sa kagalingan mo bilang isang magulang na mag-raise ng child na hindi mo pinalaglag sa 15 years old ka pa lang, di ba? Hindi biro yun. Hindi biro yun. Kumbaga matapang na siya to begin with. Oo. Gamitin mo na lang yung lakas mo ngayon. Lakas mo ngayon. Kumbaga, yan ang dapat panghawakan mo, ma'am. Ngayon ka pa ba susuko? 15 totoo. years old na yan? 15 taon na ang tinaya mo, ma'am. Pakikibaka mo para po sa mga anak mo. Ngayon ka pa ba susuko, ma'am? Dapat ngayon ka mas maging matatag. Dahil nakikita mo na lumalaki na yung mga bata. Hindi talaga madali, ma'am, maging magulang eh. Totoo. Sobrang hirap talaga, ma'am. Ang hirap maging tatay, ang hirap maging nanay. Ang hirap maging magulang. Mahirap maging magulang. Walang sa gender yan eh. Diba? Basta magulang ka. Kasi responsibilidad yan eh. Na wala man kayong pinirmahan, pero kailangan mong gampanan. Wala kayong sinumpaan na, okay, ganito, pero kailangan mong gampanan yan eh. So, ma'am B, yun lang sa akin. Buuin mo yung sarili mo. Pakatatag ka, manalangin ka. Unang-una naman, wala kang ibang kakampi kundi si God. Ako naniniwala ako doon, partner, na naman, si Lord ang magbibigay sa'yo ng wisdom, ng lakas. Ng lakas. Yung akala mo bibigay ka na, mapapagod ka na, pero hindi, biglang bibigyan ka niya ng lakas, galing, husay, and wisdom. Tama si Titan Jello, V. Kailangan marunong tayo talagang bumalanse. Marunong makinig, hindi lang marunong magsalita. Kasi napakahalaga na alam at ramdam ng mga bata na yung magulang nila nakikinig din sa kanila. Hindi man tayo oo sa lahat ng mga request nila. At least alam nila na napakinggan natin sila. Naunawaan natin sila kung saan nanggagaling. At doon natin yung paintindi sa kanila na kaya ito yung ginagawa ko, dahil ganito. 'Di ba? Parang yung sa bang approach, nasa approach din, 'di ba? And I'm sure
ikaw na-navigate mo yan, di ba? Alam mo yan. V, na-navigate mo yan. It's just that nauuna lang din yung takot. Takot. Nauuna lang Stress din mo. yung guilt, Yes, di ba? guilt. Pag Ang pinagsama-sama mo kasi talaga yan lahat, nakaka-overwhelm to the point na mapapaisip ka kung okay pa ba akong nanay? Baka hindi na ako perfectong nanay? O baka ayaw na talaga nila sa akin. Baka wala akong kwentang nanay. Lahat ng mga katanong na yan, papasok talaga sa utak mo pag nagsama-sama yung mga negatibong feelings na yun eh. And it's normal eh. It's normal. Kasi yung makulit ako dun sa nanay ko, tinanong niya rin yung sarili niya eh. Oo. Mali ba akong nanay? Oo. Napatanong, dude. Oo. Lalo na pag parang nakikita na ng nanay, di ba, na nagre-rebelde yung anak. Oo. 'Di ba parang may pagkukulang ba ako, sumusobra ba ako? Oo. Pero ang nanay naman o ang tatay, 'di ba? Basta magbigay lang sila ng advice o magbigay lang sila ng gabay o hindi sila magkulang sa pagbibigay ng proteksyon, pagmamahal o oras, 'di ba? Magulang pa rin 'yan. Tama. And makikita 'yan ng anak mo. Pag lumaki na siya, dun ka niya ma-appreciate lalo. Kaya pala ganito yung ginawa ni mami. Kasi ito paling gusto niya ipaintindi sa akin. Pero ngayon, unti-unti, subukan lang nating ipaintindi. Kung hindi man maintindihan, subukan uli sa susunod, di ba? Sa'yo naman forever yung mga anak mo eh. At hanggat nandyan sila, subok lang ng subok. No? Kasi nanay ka. Tapos, 2 months na sila nandun sa province kasama ng lola nila, yung mama ko. Tapos, hindi ko nakakausap yung anak ko. Pag kinakamusta ko sila, iniiwasan ako ng panganay. One time, nag-video call kami, mukha ng nanay ko ang nakikita ko, pero hawak ng panganay ko yung phone. So, parang wala akong kausap. Ang sumasagot ng tanong ko, yung panganay ko, tinatanong ko, ang sasagot yung lola. So, sinabi ko ni mama na malapit yung panganay ko sa kapatid na, sa asawa ng kapatid ng yung lalaki sa iba. Siguro kasi nga tatay, figure ng kailangan. Parang yun ang inaano niya, malapit siya sa tatay ng iba. So parang nasasaktan ako kasi nga ayaw kong kausapin. Sabi ko lang, hayaan na lang, hintayin ko na lang kayo pagbalik dito. So, hindi kasi ako sweet na nanay talaga. Strict ako. Kung ano yung nakalakihan ko kasi talaga sa tatay ko. Parang mata pa lang, titignan ko na yung mga anak ko, natatakot na sa akin eh. Feeling ko tuloy para ako tigre. Yung talagang titignan ko lang sila, napapayo ko na sila. Pero V, ikaw ba, may gusto mo ba na baguhin yun sa sarili mo? Kasi kung yun yung image na naipapakita mo o na-i-establish mo dun sa mga mata ng anak mo, wala ka bang gustong mangyaring pagbabago na yun yung nakikita nila, na parang disciplinarian ka lang, stricta, yun lang yung image mo para sa kanila? Hindi mo ba gustong parang baguhin yung parang konting calibration lang na parang, pakita ko na sweet din ako, loving ako, caring ako? Kasi alam mo yung parang kahit na tigre ka sa mga mata nila, alam nila na tahanan ka din. Alam mo yun, yung parang eto dito pa rin ako dudulog. Sinusubukan ko po siya kasi nag-aasa ko kay Gemini minsan. Sabi, kailangan daw ganun. Sinubukan ko maging sweet. Feeling ko, para ako nandidiri sa sarili ko. Di ko alam kasi di marunong mag-sweet sa mga anak ko kasi nga lalaki sila. At talagang parang, minsan nga parang feeling ko di nila ako nakikita dito sa bahay. Kasi nga, labas-pasok lang ng bahay. Parang kung ano lang yung alam nilang gagawin dito sa bahay, gano'n lang. Parang tinatapos nila lahat ng mga gawain dito, tapos papasok sa school. Parang gano'n lang, magbe-bless lang sa akin. Wala na. Parang sinubukan ko maging sweet. Kahit kakain kami sabay-sabay, hindi yun nangyayari. Lumabas kami one time, hindi ako matawag na mama sa labas. Pero yung bunso ko, since 10 years old pa lang, masyado pang madikit sa akin. Pero mahiyain. Ramdam ko na mahiyain talaga. Hindi ko maintindihan ano bang meron sa akin. Sabi ko, feeling ko para akong ibang tao. Pero ginagawa ko naman yung, siguro hindi pa lahat. Sinusubukan ko maging sweet kagaya ng, may crush na ba kayo? Ganun. Yung dinadahan-dahan ko yung tone of voice ko. Tinatawanan lang ako. Minsan ayaw ko sagutin. Feeling ko may mali ba sa, hindi ko kasi alam kung paano eh. Paano V, kailan mo huling nayakap yung mga anak mo? 3 years ago. Kailan mo silang huling nahalikan sa pisngi? 3 years ago. Kailan mo sila nahuling nasabihan ng I love you?
Years ago. Anong nangyari doon? Nung 3 years ago kasi, 6 years ago, nung 6 years kasi, naghiwalay, 10 years kami naghiwalay ng tatay nila. Iniwan ako. Tapos, yung mga bata, dinala sa lola niya, sa nanay niya. Iniwan na para mga baboy. Pero ako yung nagsusustento. Nagpapadala ako lang nagpapadala. Iniwan lang ng tatay. Nagpapadala ako nagpapadala. Tapos sabi nung lola, nagpapadala ako kahit counting sipon lang padala. Yung pala hindi napupunta doon sa mga gamot. Dinala yung mga bata dito noong 2023 ata, 2024 pala. Dinala dito. 2023, sorry. Dinala dito, tapos bakasyon daw. So, tungtuwa naman ako kasi nga busy, nag-work ako lang nakatira mag-isa, nagda-dorm ako. Tapos, ang dala lang ng mga bata, tsinelas lang, naka-tsinelas lang sila, nakadamit lang, butas-butas pa. Parang dinala lang, sinet up na pala kami. May mga card ng dala. Sinet up, tinapos lang yung anong school. Yun na pala, nagulat ako, kakain kami ng mga bata, wala lang paramdam yung lola. Nagulat ako, ano nangyari? Akala ko bakasyon lang, pero wala paliwanag. Ano nangyari? Wala mga dalang mga damit. Iniwan lang sa akin yung mga bata. Kaya nagulat ako, yung panganay ko, sa kanya lumaki. Nakita niya yung pambubugbog sa ng tatay niya. Dala-dala ko yung pumapasok sa school, bit ko yan. Yung bunso, 1 year old, 2 years old sa akin din yan. Inuwi lang talaga ng mga 7 years old ata, yung panganay ko. Basta mga ganun. Tapos, nung dinala na, nung nasa akin na yung mga bata, hindi ako kilalang bunso ko, yung panganay ko, kilala talaga ako. Doon sweet kami, sweet, kasi syempre, doon talagang na-miss namin yung isa't isa. Tapos, dito nabago na yung lifestyle nila, yung probinsyano sila dito naba sila, malnourished talaga sila nung dinala sa akin dito, wala lahat. Talagang lumipat ako ng bahay kasi bawal lang bata sa dorm. Talagang lahat ginawa ko para lang, okay, mapataguyod ko sila dito. Kasi hirap nag-BBTO pa ako noon before. Tapos, sila lang dito sa bahay. CCTV lang ako. Ganun lang. Hanggang sa, yung panganay ko kasi parang sa labas, napapabarkada na. So doon ko na siya na start na naging strict na ako. Kasi dito sa lugar ng Manila, syempre Taguig, uso may mga adik. Ayoko siya mapariwara kasi hindi naman ako 24 hours na naka eye to eye sa kanya o nakatingin ng mata sa kanya. Gusto ko lang siya sumunod sa akin. Napagbuhatan ko na siya ng kamay, napaluhod ko siya ng asin na doon na parang lumayo na yung loob niya. Tapos parang nagkahiyaan na ata kami na magkaroon ng yung kiss, beso, ganun niya. O kaya I love you. Kahit nga tawagin ko silang anak, parang nahiya na ako sa sarili ko. Parang feeling ko nahiya na ako sa anak ko. Tawagin siyang anak. Kaya doon na parang naging tingri na ako sa paningin nila. Tinuloy-tuloy ko na kasi wala na Gusto ko na lang silang isang tingin lang, takot na sila. Ganun. Pero ma'am, tapos nagkakaroon ako ng Mas naintindihan namin ngayon, V, Naintindihan kung paano nagmula yung guilt mo. Kumbaga, okay, napakalalim din talaga nung paghugot mo nung guilt mo. And hindi pa huli naman ang lahat 'di ba? Kung talagang ito yung pinanghugutan mo, ito yung mga nangyari sa inyo, hindi mo na maibabalik yung mga naging desisyon mo dun sa nakaraan. And kung paano mo binild, 'di ba, yung relationship ninyo ng mga anak mo. But it's always okay to restart. And okay din na ayusin, 'di ba? Yung dapat maayos doon sa sarili natin. Because if pinalaki ka ng magulang mo na very strict, and yun yung gusto mo ding ipasa dun sa anak mo, pero sa tingin mo naman ay hindi naman uubra yun, no? Kung sa tingin mo hindi naman healthy yun at toxic yun, it's time to break the cycle. Kasi ang nagkakaroon talaga dyan parang trauma bond, 'di ba? Parang I am not the person or right person to say this, pero
may mga nababasa ako tungkol doon. And isa yun sa mga fear ko as a magulang, na kung ano man yung na-pass on through generations, no? Doon sa lolo-lola, tapos sa tito-tita, sa magulang, tapos doon sa anak, baka maipasa ko din sa susunod. And yung linya na hurt people. Ikaw kapag na-hurt ka, 'di ba? You have this tendency to hurt also others unknowingly. Hindi mo man intensyon na masaktan sila, pero kasi since ikaw sa sarili mo, nasaktan ka na noon, bakit parang sa'yo parang normal din yung ganong klaseng hurt, 'di ba? Doon sa pinalalaki mo. So, siguro konting or hindi naman konti, talagang i-look back mo and damhin mo talaga sa sarili mo if ito ba ay okay pa. If this kind of parenting is still okay dun sa mga bata. Kasi baka kailangan may mabago. At hindi pa huli ang lahat para may mabago. Huwag nating paabutin dun sa parte na na-build na talaga yung isang malaking pader sa pagitan ninyo ng mga anak mo. Ramdam mo na alam mo na ngayon, anong susunod? May gagawin ka ba o wala? Pagpapatuloy mo ba yung pagiging strikta mo, disciplinarian, dahil nasusuka ka dun sa pakiramdam ng pagiging sweet o caring? Tayong mga nanay, kung kakayanin natin na yakapin yung mga anak natin sa bawat oras o minuto na dumadaan, gagawin natin yan. Kasi mahal natin sila. Diba? Kung kaya nga natin na magkadikit lang kami. Ako eto para sa akin bilang nanay, bagong nanay, kung pwede ko lang bit-bit yung anak ko, araw-araw makita ko lang siya. At masiguro ko lang na hindi siya madadapuan ng kahit anong lamok. Makita ko okay siya. Goods ako dun. Nagpa-install pa ako CCTV para lang talagang makitang okay siya Para lang kahit nasa trabaho ako, yung presensya niya maramdaman ko pa din. And every day walang mintis. I love you. Yakap, halik. And hindi ko alam kung hanggang kailan ako titigil sa paghalik at pagyakap dun sa anak ko. Siguro kahit nga malaki na siya Wag lang in public siguro na may asawa na siya. Kiss ko pa rin siya, diba? Pero I don't care kung sakaling maisip ng iba na, cheesy ko naman. No. Anak ko yun And I will shower him with all the love in this world. Naiinggit nga po ako minsan sa mga napapanood ko sa YouTube, sa social media, kung gaano sila ka-close. Minsan, nagyaya ka pa. Iniisip ko, paano ko kaya to gagawin? Kasi gusto ko yakapin yung anak ko, lalo na yung bunso ko. Kasi siyempre maliit pa, 10 years old pa. At pag umaalis kami, hindi siya naalis tabi ko. Yung panganay ko parang independent kung saan-saan minsan hinahanap ko pa parang walang kasama Pero yung bunso ko sa akin, madikit talaga siya. So, gusto ko silang yakapin. Gusto ko silang tawagin ulit na anak. Gusto ko silang sabihin na sorry. Kung minsan napapagalitan ko sila, kung minsan strict ako. Kasi, pero parang naiihiya ako. Hindi ko alam, parang kaya kapag natutulog sila, nagkakaramdam ako ng guilt. Tapos, pag natutulog sila, kinakapa ko na lang yung likod nila, kung pawis ba or what. Pag may sakit sila, tapos tulog sila, doon ako talagang inaalagaan ko sila. Hindi nila alam, minsan gigising na lang sila, meron na silang tuwalya sa likod, or may bimpo na sila sa Yung panganay ko, siya na nagpapainom ng gamot sa punso pag may sakit. Kasi nga, hindi ako yung tipong na yung pag may sakit sila na alam na sa umaga, baby ko, ganun, hindi ako sweet talaga. Basta pag tulog lang sila, dun lang ako nagiging malambot. Pero nakakaramdam ako ng guilt. Minsan lumuluha na lang ako pag tinitigan ko sila kasi naiinis ako sa sarili ko. Bakit ganito? Bakit kasi ganito ako? Gusto ko ulit ibalik yung dati na pero parang feeling ko hindi ko na kaya. Pero gusto ko siya ulit gawin. Subukan mo. Kaya mo yan. Subukan mo ulit. Walang masamang sumubok ulit. Mas makakaramdam ka ng kaginhawaan. Yun nga po.
We will pray for you, V. Thank you. Thank you. Salamat po kasi may program kayong ganito. Tagal ko na pong gustong tumawag kasi kung tagal naka-open na radyo ko tapos minsan gusto ko nang tumawag. Kaya minsan nagko-comment ako sa live niyo. Sinasabi ko na yung caller, ganyan, nag-a-advise. Nagko-comment ako about sa caller. Kasi gusto talaga ako tumawag. Pero thank you talaga. Kasi nandyan po kayo. Kasi naumay na yata si EA sa akin. Walang emotional eh. Thank you po. Yun, B. Unang-una, maraming salamat sa'yo. Hindi mo naman kailangan siguro maging sweet kasi unang-una. Ang hirap baguhin yung kinalakihan mo na eh. Ito'y nasa, ano mo na eh. Nasa DNA mo na. Pagpapalaki ng tatay mo talaga. Kung hindi siya naging sweet, masyado siya naging mahigpit. Yun ang nakuha mo sa kanya. Hindi na mababago yun eh. Pero B, yung pwede mong improve eh. Hindi mo kailangan maging sweet pero kailangan mo maging bukas. Opo. Diba? Gagawin ko. Pagbalik nila. Yun lang yun. Tsaka ang pagiging mahigpit sobra lagi na magulang. Minsan, hindi rin nakakabuti. Nakakasakal. Sobrang nakakasakal. Kasi kung gustong gagawa ang bata ng paraan para tumakas or gumawa ng kalokohan, nagawa. Alam mo, minsan nga mas na guilt pa eh, yung bata. Nakakaramdam ng guilt yung bata kapag yung nanay niya bukas sa kanya. Anak, payagan kita dyan, pero ito usapan natin. Ito lang tayo. At least nauunawaan mo siya. Yun lang ang ganda ng mga sinabi ni J. Rocky at hindi ko na kailangan pang pahabain pa. And V, yun lang, maging bukas ka lang sana. Hanggat bata pa sila. V. Hindi pa hulian yan. And remind them that you love them. I love you. Sobrang bilis lang sabihin nun, I love you. Pero dude, kasi may mga tao talagang ang hirap sa kanila sabihin yung I love you. Pero dude, anak naman yun. Tsaka, meron talaga dude. Ako lang naman, ito sa akin lang naman, baka kasi hirap tayong sabihin lang yun. Pero gusto marinig yun ng bata. Anong gagawin mo? Hindi mo ba ibibigay sa kanya yun? Diba parang, kung ako dude, like ako, gusto ko marinig mula sa anak ko na dumating yung panahon na sabihan niya ako na I love you. Kasi hindi naman porke hindi tayo yung taong yun, hindi na natin kayang ibigay yun. Kaya pa rin naman natin ibigay yun eh. Naaaral at natututunan. Naaaral. Pero hindi naman kailangan every minute ibigay. Yes. Ano ba naman yung sa birthday? I love you. Mababawasan ka ba ng buhay pag nag-I love you ka? No? I love you. Napakadaling gawin nun 31 ka na lang bukas. Totoo. So, yung mga bagay na kayang gawin, na kahit hindi mo pagkatao, minsan ibigay mo kasi baka yun yung hinahanap nila. Baka yun yung inaasam-asam nila. Kasi pag iniisip ko baka yung ganun, yung kailangan nila sa ngayon. Yung ganun mong pagpaparamdam sa kanila. Baka yun. Ilabas mo yung ganung klaseng ikaw. Na baka hindi mo pa natatagpuan. And minsan, yung anak natin, yung magiging susi natin para matagpuan natin yung mga ibang parte pa ng sarili natin na hindi pa natin nahuhukay. Seryoso Tama yan. yun. May mga bagay na parang hindi mo akalain na mahuhukay mo pa sa sarili mo, pero kaya mo pala yun. Kasi nanay ka eh. magulang na ako ngayon. Yeah. Tama, dude. Totoo yun. Yung akala mong hindi mo kayang gawin, magagawa mo dahil magulang ka na. Totoo yun. Yung tipong kaya mo palang umakyat ng hagdan kasi dahil yung anak mo biglang sumigaw. 'Di ba? Yung biglang naging superwoman ka dahil yung anak mo biglang nahulog sa higaan. 'Di ba? Yung biglang yung ang bilis ng reflex mo. Yung dati ang bagal-bagal mo namang kumilos pero dahil sa anak mo, grabe. Yung kaya mo palang magpuyat, 'di ba? Ng 24 hours ka natutulog para sa anak mo. Ang dami mo nang nagawang ganun, sis.
it's time Mm-mm. para dagdagan pa ulit yun. Kaya mo yan. Opo. Maniwala ka lang. Maraming Thank you. salamat, V. Thank you po ulit sa inyo. God Maraming bless you. salamat po. Balitaan mo kami ha. Kung gusto God mo, bless. dalaw kayo dito. Star City kayo. Oo nga, oo. Anin natin yung anak mo. Gusto mo ba? Banding natin sila. Oo, sa'yo, kasama mo. Ano ka lang, Gusto ko PM po. lang, PM Sabado, lang. ano? Ay, Sunday i-schedule po ba natin. kayo gising? Schedule natin. Schedule natin. Schedule natin. Sige. Magbe-message Message na ka lang dito po sa pag nakapag- 09-165295595. Okay? Okay. Thank you po. Thank you po. Thank you. God bless, God V. bless. God bless, V. It's a wrap. It's a wrap, oo. Uy, Sabado na pala, no? Happy blessed Saturday, dude. Oo nga, dude. Happy Saturday. Lalo na kay Kuya Chuper na nakatutok sa atin ngayon, no? Kaya nga, Napapa-smile. oo nga. Ayan kasi, kaiiwan-iwan mo dun sa babae. Yan tuloy. Kasalanan ko yan eh. Kasalanan mo pala. Oo, ikaw naman eh. Alam mo, eto ha, di ko lang talaga to maiwasan na i-comment din, dude. Kasi habang nagsasalita si V, parang dito pumapasok yung role talaga ng mga magulang eh. Yung tipong, ang mga magulang, 'di ba, dalawang tao talaga dapat 'yan eh. Tama. Yung dalawang taong 'yan, balanse kasi 'yan eh. Tama. Pag isa lang talaga yung magulang, ang hirap bumalanse, 'di ba? So, normally yung isa strikta o strikto, yung isa naman maluwag. So, parang nagkakaroon ng dito ka pupunta kapag dudulog ka, at mga problema mo, dito mas open kayo. Isa naman disciplinarian. And yung ganong klaseng dynamics ng mga couple na merong mga anak, parang maintindihan mo eh. Kasi balanse sila. Pero kung mag-isa ka lang, paano mo mga babalansihin yung pagiging sweet mo, yung pagiging strikta mo, dun sa pagiging maluwag mo? Magdoble kara ka. Kalahati mo lalaki, kalahati mo nakawig. Ganun. Ako, lalaki ako ngayon. Naintindihan kita. Dito. Anak, bawal yan. Ganun. Anak, bawal yan! Kabila. Naintindihan kita, anak. Kidding aside, pero ang hirap, di ba? Hirap, mahirap pag mag-isa ka lang. Meron pa yung part na magpapaalam yung anak mo. Sa'yo, kunwari, papaalam sa'yo yung anak mo. Dati ka magpaalam. Dati ka magpaalam. Di ba? Ay, ayoko talaga. Sa daddy mo kaya ikaw magpaalam. Tapos yung daddy mo, di na caught off guard na, di ba? Kasi sa kanya ka na lumapit. Ano sabi ni mami mo? Hindi. Hindi. Pag hindi ka pinayagan, papalayasin ako din sa Ay, mali pala. Palayasin ko siya sa bahay. Ganon. Diba, Hirap ganun, talaga. Diba ganun, no? Tama ka dun, partner. Kasi kailangan may nagbabalanse din eh. Kaya naiintindihan natin yung kalagayan ni Vina. Nahihirapan siya. Nandun siya sa parte na, ano ba talaga gagawin ko? Magiging disciplinarian ako. Dapat maluwag ako dito. Hindi pwede naman. Kasi baka naman sobra silang mabigyan ng kaluwagan. Oo. Maging mali naman ang resulta. Oo naman. Minsan nandun naman si V sa sobrang pagdidisiplina niya. Parang nasasakal na yung mga bata. So, totoo. Yun, B, ito, effective to B. Doble kara ka talaga. Minsan, gigising ka sa umaga, lalaki ka. Magandang umaga sa inyo, mga anak. Parang si Mr. Pogi. Ay, si Master Pogi. Magandang umaga sa inyo, mga anak. Hoy, kumain na kayo! Kumain na kayo! Ganon. Balanse yun. Doble kara. Diba? Ganon ang buhay. Nakakaloka. De, tsaka let's break the toxic family cycle. No? Yung kung ano yung dapat pain na naranasan mo dati, yun din yung mararanasan dapat ng anak mo. No? Kung mulat na tayo dun sa henerasyon na makabago at mas alam naman natin kahit papano kung paano na natin mabibigyan ng magandang mental health or state yung mga bata. Diba, ipigay na natin yun sa kanila, hindi yung ulitin pa rin natin yung nakagawian dahil yun yung kultura, yun yung nakagawian sa pamilya. Let's break it. Kaya nagkakaroon ng mga post na healing my inner child dahil sa mga hindi nagbe-break ng cycle. Basta Healing my inner child. Yugyugin ko yun. Anak mo, dude. Ganun yung sabihin. Healing my Sabihin niya inner sa child. akin, Hay, naku anak. Maawa ka. Maawa ka sa sarili mo kami. Wala kaming mga ganyan ngayon. Diba?
Ay, nako. Anyway. Automatic na ngayon na duyan. Totoo. Dati sinasabi ko yung chewy mo, sinisipa-sipa ka pa dun sa duyan. Ganun. Oo. May automatic na no? Totoo. Ano tawag doon? Hindi ko alam. Ba't alam mo? Wala doon. Nakita ko lang sa kamag-anak ko. Alam mo eh. Ano pa yung bago ngayon, dude? Ano pa yung mga ano? Hindi ko alam. Weh. Wala na ako. Tatay. Wala akong sasabihin. Dahil lahat na sasabihin ko ay pwedeng gamitin sa akin. Mas mabuti na, less talk, less mistake. Bye. Okay na yun. Si Titangelo umuwi na, iba na to. Ay, naku, ba't parang tiyanak na yan? Oo. Ay, naku. Anyway, nakasama niyo po ang Bus sa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Mga kabisyo, maraming salamat sa inyo sa oras natin ngayon na 12:36 a.m. Andog po namin nawitin sa inyo. It's a beautiful song by Kenny Rogers. She believes in me. Metro's #1 Love Radio. Basic!